Yo, what's up guys? It's me, Wang, and welcome back. Kamusta kayo? Today, tuturuan ko kayo ng iba't ibang ways kung paano pekein ang pagbabalasa. So, bago ang lahat, kailangan mo muna matutunan kung paano mag-shuffle sa table. Madali lang naman yun. So, count mo lang yung baraha. And with your thumb, ibibend mo yung corner. Yung ganito. Then, babalasahan mo lang sila. Then, with your other finger, i-square mo lang sila ganyan. Yan. Yun lang kadali. So, para sa mismong move, ganito yung gagawin nyo. Ibabalasahan nyo lang sila. And make sure na yung bottom half, yung matitira sa taas. Right? So again, there. Itong bottom half na to, ito yung matitira sa taas. And then, square up mo sila. Pag nandito ka na, with your pinky, ipupush mo itong dalawang corner. Nang ganyan. Like this. Then, kung mapapansin nyo, may mag-e-X yung baraha. Ang gagawin nyo is, with your ring finger and thumb, is ayusin nyo yung baraha na yan. And then, kung mapapansin nyo, may naka-out-jug na baraha. Ayun yung kalahating binalasan nyo kanina. Ang gagawin nyo dyan, is kukunin nyo lahat. Then, isasalpak nyo sa taas. So, kapag hindi nakaharang yung mga daliri, ganito yung sura niya. Then, there, okay? There. So, in full speed, ganito yung sura niya. There. So for this move, sobrang easy lang ng move na to. Ang gagawin mo lang is with your index, kakat mo yung deck na ganyan, and then ipapasa mo sa left hand mo. And then ulitin mo yun. Pero pag pinasa mo, pag kinuha mo, dapat nakahiwalay siya sa kanina mong kinat. Then ang gagawin mo na, ito natira is ilalapag mo lang sa table, and then ibabalik mo yung nasa middle, then yung first. So, ang sequence niya is first, middle, bottom, middle, first. Then, yun lang. So, for this move, sobrang dali lang din ng move na to. Ang gagawin mo lang is, i-cut mo yung baraha na ganyan, and then, ipapatong mo sa taas. Pero pag pinatong mo sa taas, yung thumb mo is magkakatch ng break na ganyan. So, hindi sila magdidikit. And then, ang gagawin mo is kukuha ulit ng kalahati sa bottom. Then, ipupunta mo ulit sa taas. Ganyan. And then, yung natitira is kukunin mo. Then, ilalagay mo ulit sa taas. So, parang ganito yung tsura niya. Ganun. So, in full speed, ganito. So, for the last one is this. So, for this move, sobrang dali lang ng move na to and napaka-convincing. So, ang gagawin mo lang is hawak mo yung deck ng ganito and yung index mo yung key dyan. Dapat nakaganito yung index mo. Kasi ang gagawin mo is this. Ito, transfer mo yung pack dito sa index mo. So, parang siya yung mag-break sa kanilang dalawa. And then, again, then, there. Kuha niya ba? Parang pinapasok nyo lang sa index nyo. Then, wala nagbago. So guys, lobat na yung salapan ko. So I think that's it for me. Salamat sa panonood. Sana nag-enjoy kayo. At sana may natutunan kayo. Kung gusto niyo na pa ng ganitong content, just comment down below. And please like this video. So I'm Wang again. See you tomorrow.